Hello everyone and welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, as you can see naman sa title, it's going to be a review sa mga products na nabili ko below 60 pesos. Ito yung mga nabili ko guys. This is full cover foundation, lightweight. Actually, perfect BB powder. Itong, ano tawag dito? Maya eyeshadow. This is 60 pesos. Ayan. And then, itong lippies na 24 pesos. And then, actually, meron pa akong lower na 21 is 20 pesos. And itong ating, ano tawag dito? Beauty eyebrow pencil. Nasa 5 pesos na kata ito. So, in-wear test ko siya guys. I will wear this for a day. Let's see kung ano yung magiging reaction niya sa skin ko. Let's see ba kung ano yung magiging opinion. Talagang to kasi nga, alam mo yun, you cannot sure na this is good. Tignan natin kung magiging okay ba siya, kung long-lasting ba siya, or magiging reaction ba sa skin ko. So, there's no further ado, let's get into the tutorial guys. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please to subscribe and hit the notification bell and click all notification para maging updated kayo sa mga bago kong video. So, before ako maglagay guys ng foundation, I will put moisturizer muna sa aking face kasi nga nagdadry yung face ko guys and namamamayat. Kasi nga so yung una kong gagamitin guys is this is from actually full coverage foundation. Ayan siya. So, this is in the shade. Sarili ko to. Hindi ko alam kung anong shade. Kasi hindi siya ng tester. And then, kumuha lang talaga ako kasi usually naman to shade number 2. Usually, lightest siya. Diba? Yun ang gagawin sa first time. So, pag nagtumbol siya. Kasi ano siya, super dark, pero hindi naman ganun ka, nagiging skin tone mo siya. Ang weird niya. Nakalagay pa long lasting. This is 42 pesos guys. Tingnan natin kung long lasting siya mamuyo. Adang ay. Emphasize niyo yung pamamalak ng aking skin guys. At guys, ayun, tingnan niyo. Hindi siya matte. Nag-glow kasi siya, diba? And hindi niya nako-cover yung ano ko dyan guys, imperfection sa aking face. See? Na-emphasize niya yung pamamalak ng aking skin. Hindi siya full coverage. Let's see kung nagtatransfer siya. Oo, nagtatransfer siya guys. Ayan. So, pag nag-hug kayo, medyo ano lang. Iwas lang sa mapuputang damit kasi nga. Ay, naku. So, next, itong gagamitin natin. This is from Ashley BB Perfect Powder. Kasamang powder puff. This is in the shade 03. Let's move on sa ating palette. This is 60 pesos guys, no? Eyeshadow. Alam nyo, brown yung color niya. Pero pag tinapal mo siya sa face mo, nagiging parang red. Move on na sa ating eyeshadow. Mag-eyeshadow na ako guys. Talagyan ako ng konting powder mo. Ayan. Wala akong problema sa pagka-pigmented niya. Yung problema sa kanya guys is may pagka-powdery siya. Medyo lang.
lastly, I will be using this one. Ito. And ito. So, i-combine natin sa guys. Ito ang gagamitin ko for our tight line, sa ating lower lash line, and ating apat na lipis yung nakuha ko. Romantic May. Ayan. May pagka-reddish orange siya. 24 pesos guys. And may violet. Ayan nga. Next, this one is ano ba to? Wala siyang brand. And ayan yung kanyang tawag doon. Parang dip-tip mo lang siya. Ayan, dyan sa loob. Kanyang ayan guys. Like, this one is kiss proof. Ayan. Ayan naman siya. Nabalik. Nabalik. Wala. Dalawa na yung film. Fairness guys, hindi nawawala agad yung lipis. Ayan o. So, ayusin ko lang to ang aking itsura guys for my final touch. Okay, so this is our final look for today. So, i-wear test ko siya hanggang mamayang gabi. It's already guys 3:20 ng hapon. And, i-wear test ko siya ng ilang oras. Let's see kung tatagal ba siya sa face ko. Right now, actually, ayan. Meron ng namamalat o yan, i-emphasize ng foundation. So, at the moment, after 1 hour, babalik ako guys and i-check natin kung ano ba yung mga nagbago dyan sa aking face. 1 hour later. Hello again. Update lang ako guys. It's already 4. Ayan, and 1 hour na yung nakalipas. After natin mag-time check. And, wait. And as you can see, ayan, nakikita na yung nakikita na yung pamamalat talaga ng aking face. So, ayan. Malapitan. Long lasting naman. Feel ko long lasting to kasi nga, uminom ako kanina and then, lagi akong nagaganon, ganyan. Hindi naman siya nawawala. As you can see, diba? Na pala, bago ako nag-time check para mag-start sa kanyang wear test, hindi ko napakita sa inyo na yung foundation is hindi nagko-cover siya ng pores. As invisible pa talaga yung pores kasi yung pores ko kasi dito nyo ba? Ayun, yun. Nakikita pa yung pores ko and then yung kilay ko andyan pa din. Yung eyeshadow andyan pa naman siya, hindi pa naman nawawala. And yung sa pencil, kanina ginamit kong pang pipeline. Wala pa naman akong masabi. Sa foundation lang. And medyo nakita nyo na yung sa nose area ko is nag-oil up na guys, no? So, let's try natin na pahiran siya ng tissue. So, yung gagawin ko is itong tissue. Akong nose. Tinatang ko may makuha tayong oil dyan guys. So, parang nag-oil na siya. Ayan. Meron ng oil. So, 1 hour after kong matapos ko make up, no? Nag-oil up siya, guys. Pero as you can see, guys, grabe, nagkikiti na talaga siya. So, let's wait for another days and then, magbibigay na ako ng aking last thoughts. And, alright, so time check tayo, guys. It's 4:50 pa lang. Ilang minutes pa lang yung kalipas, guys. And, gusto ko na siyang kulisan ko. As in, so diba nag-tap tayo kanina ng tawag ng tissue. So nasama dun siya sa tissue guys. Ayun. Wala na. Oh, ayan na.
Kita mo yung mga pamamalat sa face ko. Tapos wala ka nang. So for my last and final thoughts sa mga product na ginamit ko guys. Advice ko lang siguro, okay na yung bumili ka na medyo pricey. And yung mga foundation or mga product or makeup products na nabibili sa mga like sa SM, doon pangit na niya talaga. And yun, yung foundation is sobrang na-emphasize yung mga pores ko dyan, ayan. Yung sa color payoff ng eyeshadow is okay naman siya, pero kailangan mo lang siya i-build kasi nga hindi siya yung isahang pag pat mo sa eyes mo is kukuha mo talaga yung gusto mong color, which is ang weird kasi nga pag ginamit mo yung brown is iba na yung malabas na color sa skin mo. So sa powder naman okay lang siya kung gamitin mo siya alone if wala ka namang dapat takpan sa face mo, pero hindi siya naglalast guys. And good thing lang sa kanyang packaging is meron siyang mirror and fit yung yung powder puff sa loob, which is pwede mo siyang madala like for travels. And sa mga lipis naman guys, yung sa lipis kasi ang hirap, hindi ko maintindihan kung ano ba to. Kasi kailangan mo siyang i-dot mo dyan, tapos lagay mo siya sa lip mo, pero parang wala siyang kulay or hindi ko maintindihan yung niya, ang light ng color niya. And then ito naman guys, ang downside sa kanya is nagda-dry agad siya, and yung kanyang pagka-color, hindi yung parang nasusustain niya. Ayan, kita niyo yan, yung sa gitna ng lips ko. Ilang ulit ko na siyang lagyan dyan, pero ganyan yung niya, yung sitwasyon niya. And then ito naman sa kiss proof, ayan, naputol na. Wala. Tapos pag gusto ko siyang palabasin, hindi na siya lumalabas. Same lang sila nitong isang And then itong eyeliner, okay lang siya, pero pag ilang oras mo siyang suot at nag-oil up ka na is magta-transfer siya guys. Ayan na siya, oh. Ayun, nakikita niyo yan, magta-transfer na siya. So overall, hindi sila pasado sa akin guys. Overall, hindi sila pasado sa akin. Oo, nakamura ka, pero magmumura ka sa resulta ng performance ng makeup mo, kasi na hindi siya pamatagalan. And so, yun guys, and that's it for today's video. I hope you enjoyed. Just wanna shout out sa lahat na nagpapashoutout sa akin, sa aking page editors. Thank you, Marjon, Ronnie, sa aking best friends na laging nisi-share ng aking mga video. Rhea, Fritz, Jessa, miss you all. Thank you so much sa pag-support. And to my family, my pinsan, my sisters and brothers na laging napiplay on sa aking mga video. And to my supportive parents, mama and papa, thank you so much. And syempre, gusto ko i-shoutout yung aking daughter na magtatampo naman na hindi ko siya sinoutout. Hi, Chloe! And to all my supporters, thank you so much guys. And I know na hindi ko ma-reach tong monetization na nangyayari sa channel ko ngayon. Sa Team GP, to my Kumare. Thank you, Kumare May Nagay. Follow niyo yung YouTube channel niya, May Nagay. And sa aking mga ka-teammates dyan sa Team GP, thank you so much sa inyong support sa akin. Sa mga hindi ko na mention, so much for watching. See you on my next one.